Hey, what's up guys? Kamusta kayong lahat? Ingat po dyan sa Philippines. Sa parating na malakas na bagyo. Bagyong Uwan. So kami binabagyo din kami dito ng snow. Sobrang kapal ngayon ng snow dito. So ayan. So nag-start to ng 2 AM ng umaga. So ngayon sobrang kapal na. Ayan o. So grabe oh. Grabe yung kapal ng snow ngayon. So ito kailangan natin i-shovel tong snow na to para magkaroon ng daan. So ayan. Grabe kapal ng snow. Oh. Ayun